Ang balot namin ay masarap. Walang halong kemikal. Balot! Bawal sa support! Bagong ahit yan, Uncle. Magandang gabi po. For today's episode, magbibento po kami ng balot para po sa ayuda. Sana po maubos yung balot namin. Kasi, Maubos yan. kinakabahan kami guys kasi may nauna nang nagtitinda, naglalaga pa lang kami. Meron na sumisigaw na balot. Alas 6 pa lang na. Anong oras pa lang? Meron po kami ibibentang 40 pieces. Benta po namin ay 16 pesos isa. Try lang po muna namin yung 40 pieces para sa kung Susunod. mapaubos man, di pwede Dadagdagan magbukas, ganun. Ayan po, naglalaga na po kami. Actually, ay hahanguin na natin. Nailaga na po namin. Ba't walang ay? Bili na kayo ng balot! Pampatanggal ng support! Ayan. Ang balot namin ay masarap. Walang halong kemikal. Higit sa lahat, pangpalakas Pampalakas ng tuhod. ng buto. Kailangan mo tulad, pampalakas. Kainin ko lahat mamaya. Ay, kumakain ka ba ng balot? Oo. Di ba kumain ako ng balot yung lang? Yung sabaw. Na, partakamot Mamaya may magtinda na naman. Ano to? 16 pesos. 16? Isa. Oh, 10 lang daw yung isa. Mahal na. Ang bili namin dito, 13. O, ang tubo lang namin, 3. O, Magbili ka dito. para sa'yo, 20. Benamano, isa. 16 pesos. Hindi, sa'yo, Dana, tag 20 to, Dana. Para sa'yo wala nang suklian, 20 na lang. Ano guys? Ready ka na ba magtinda? Dapat may towel ka rin yung dito. Sanay na sanay yan. Mga bata kami, ganyan lang yung trabaho namin. Ay, kadalaga nating tao dati, ginapatinda tayo ng balot. Alam mo yung tipong may basketballan Ang dito gana, guys. taglalako tayo pa lang balot. May basketballan dati dyan, oh. Pinagbibenta kami ni mama ng balot dyan sa labas ng gate. Dakilyo data balon. Siyempre dati, pag Hindi, dalaga wag na rin yung parang nahiya-hiya ka. Pero no Tapos ang choice. nabili yung crush mo, no? Pero no choice. Kasi si mama, magalit sa amin pag hindi kami nagtinda. Grawot yaw. Ano lakuan yan? Mga latang. Tapos may pa nga dito, mga army-army dati dyan sa plaza. Tapos pang katingi. Kaya pala bili ng balot. Mm-mm. Ginabi-gabi na lang niya yung balot. Di niya man ginasabi. Yung pawis mo. Init guys. Yung papawisan siya guys maglaga. Yun pala may gusto kay camera girl. Hindi man niya sabihin. Ay, naibos na di kwarta na kagagatang balutan. Hindi na pa may bagay ayat na. Ayun na. Kasi pa yun. Sinabi niya, nakaalis na sila. Nalipat na ulit ng Oriental. Charot. Oh, ayan. Tapos takpan natin guys ng Para mainit pa. Yan. Oy, Para mainit. Bili may damage. Huh? May damage. Reject? Ay, reject. May reject. Let's go na guys! Napapasigaw na yung aking jowar, ay ang aking asawa. Pabalot ka dyan pa, bili ka pa? Meron daw. Kaya mo yung isang nakuha mo. Ay si Dana bibili daw, Dana! Anong sigaw mo bili? Sampol nga bili. Balot! Bawal sa support! Tawa ni Papay. Baka walang magbili. Baka na may magbili, walang magbili. Bawal pala sabi nila. Ha? Akala ko bibili ka, halika na dito. Bili ka na lang. Ako na lang tagahawak Model. ng suka. Model ng suka. Oh, yan. Ako tagabudbud ng suka dun sa balot nila. Ha, asin pa pala. Yan. First customer natin guys, si Dana. Benamano. Dana Bell. Sabi niya 5 piso lang daw guys. Wala nang 5 piso ngayon. Kasi
Meron na dyan. Ako na yung nag-awak. Iwan ka na namin dyan, Dana, at kami maglalakad. Alam, wala tayong lagay ng suka. Daanan natin yung mga kasama natin. Tininda ng balot guys, on 6 May one na Cooper. Wait lang. Kakadugyat! Balot! Balot po kayo dyan. Bili kayo ng balot! Pag di bumili, ibig sabihin kayo ay sapat! DJ! Punta natin si Gigi guys. Nagkakain yata si DJ. Pahingi. Daw ang kadugyat. Pawag sila doon ang mga kadugyat. Bawal ang hingi, bawal ang utang. Dapat bili. Uy, 60 pesos lang. Bukas yung bayad. Kunin na rin yan. Bilang utang daw. Lugi negosyo. Grabe naman siya. Kaya daw magutang ka dito kay ninang mo. O, tara na. Hala, para maglakas yung mga tuhod yung magbilad. Kay Auntie Merle. Paano yung pungkon namin ay? Pwersahan to. Nagatagar-gar ang mga Ay, di na kasi naman ito. Gatigar-gar lang pag mga sigarilyo. Nabili ka na. Tara na guys. Mga kuripot man ang kadugyat. Pumak kadugyatan. Bili na kayo ng balot! Sabi, lagay mo muna dyan yung ilaw. Puro lang kayong ngiti. Ang balot kay namin Gigi, ay masarap, masustansya, pangpagwapo, pampaganda. Oh, di ba? Dito tayo kay Unsang. Ay, kay Tita Ligaya. Kinakabahan ako guys. Baka di mapaubos yung 40 piraso. Makarating tayo sa kabilang barangay. Pag di kayo bumili, ibig sabihin kayo ay sapat! Ako, sarap supot. Ang mga kadugyat supot. Ano dito? Hindi nagbili. Ay, aso na blab aso! Mauna kayo magkanda. Dahil ilan, lima? Mura lang yung balit namin, 16. O yung mga bata kanina. Ilan yung sa bata? Ilan tilo? Sinir din naman. Mura kami ng 2. Hindi, may nabilhan kasi mura. Paninirang nangyayari guys. Hindi, may nabilhan kasing mas mura lang. Yung si cashier guys, oh. Yan, 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8. Yan, oh. Yes, nakatatlo na. Tatlo pala. Naku, wala na tayong panatlo. Thank you po. Thank you. Uncle. Nag-vlog. Apo. Balot! Balot sa puti. Bili na kayo ng balot! Pag di kayo bumili, ibig sabihin kayo ay sapat! Balot guys. Nakaready na yung supa. Hindi pwedeng hindi magbili. Ilan ante? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Naku, Mariken! Ano na Mariken? Ante, 16 lang o. 16 lang yan isa. O, may hawak ka ng pira, ante o. Ah, tinago na ante. Ilan na? Punoy na rin, minsan lang magbalot. Baka naman ko. Ayun, dalawa lang. Dalawa lang daw. Uncle Marsing guys. Bili ka ng balot. Na, wala tayong panukli. Hindi po kami napasuldo. Na, ante, mainit. 6 to 8. Talaga pala. Cashier ka, di ba? Ikaw mag-compute. May utang kami 8. Dahil, kautang pa. Kaya balot! Pag-uwi, pabalik. Ray! Balot! Market balot! Mariket! Kasi pala lang yung dalawa. Magbigay ka na lang ng 2. Yun ang aso. Oh, kay Sara pa daw. Yung 8. O, isa pa daw. 7 na. Ay, 7 Hindi na. makakompute. Kasi 16 lang daw. Kasi 16 lang pala namin. Yung nagbigay kanina 18. 12 sukli nando kasi. 16 lang yan. Pwede nang ulamin yan. Kain na kami. Dalawa daw. Pilitang ka. Basta nauna yan. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wala, sige. Ilan na kasi?
Yung sukli ng Timaseng? Plus 4, 12. Kung namin pang ayuda. 12. Kabububo Magabuno ka pa dyan mamaya. 12. 8 ang bariya mo, 4 pati Sara. Oh, kaya 12. So wala ka nang balikan dito? Wala kang balikan. May sukli si Leia, ilan? Hindi sakto dibe ilang. Ay, sakto. Tara na at gabi na tayo. Tara na guys. Thank you. Thank you. Masarap yan. Balot sa puti. Nakakatangkad. Thank you. Good. Ang balot namin ay hindi malansa. Balot! Ano siya? Anong sakto sa luto? Luto ni Kamiragel yan. Dahil tama ang pagkakaluto. Tama sa oras. Balot po. Hindi daw, Jeff. Ulit-ulit ka, Jeff. Balay mo makulit. Balay makulitan, o. Di ba magbili? Balat! Uncle Berto! Kaulitan. Ay, balot pa. Balot! Ay, nakabili na po. Ay, mahal po yun. Sa amin mura. Pag 16 na yung amin, yung kanila. Balot! Kaste balot! Balot for akos. Balot pa! Balot pa. Balot pa! Sinili sa balot! Ay, bili ka ng ano ng sahod? Ha? Di ba kami ng sahod? Ay, sigilin nyo na sila ngayong gabi para makakain kayong balot. Balot pa! May suka pa panlaban sa Balot po namin hindi nakaka-high blood. Ayun ang maganda sa balot namin. Hindi pa malansa. Sakto sa luto. Hindi pa nakaka-high blood. Hindi pa nakaka-high blood. Oh, lab. Doon daw. Ay. Ilan? May hilo na nga ako. Nay? Hindi, ay, Adtong balot namin. Like sa prank. Balot! Mas may blood ka sa asawa mo kung di ka binigyan. Balot! Mas nakaka-high blood yung asawa pa upo-upo. Kaya nga walang ginagawa. Balot! Balot! Hindi na makasigaw yung American boy natin. Nagkukutom na rin. Nagugutom na yan. Hindi pa ako makain. Ayun sila joke. Pag di kayo bumali, ibig sabihin kayo ay support! Dito tayo guys kay Kamban ng Tiligaya. Si Eagle Eye. Sir, balot sir! Balot pa! Ate Gina, balot! Uncle, balot! 16 na! Tag-16 na! Pagkamutan mo na Balot ka, Gina! Una na rin, katurep. may pambili kang sigarilyo mo. Balot mo na kahit isa lang. Diyos ko Ay, dahil. makaawa. Ano pa riyan? Nakita agad. Nung kutsinta na bukya din kami, Uncle. Kahit isa lang uncle pang binabano. Pinamano? Sige na, pagpakaasi ka Kaya na. nga, Uncle, tinan mo, gabi na on, di pa kami kumakain. Inasuklian niya na. Wala pa nga. Sukli sa 100 dyan, Peng, 4. Para 4. EJ, di ba napapakain ka ng balot, EJ? Pang pagwapo to, hindi pang pa-high blood. High blood na nga po. Hindi nga pa high blood. Pang low blood pa yan. Ilang? Dalawa? Isa lang eh. Sabi na eh, suklit ko kung ano eh. 4 eh, sabi ko. Uray lang ba di maka... Ang bilis ko na sana bukas ng kanyan. Uray lang ba di makabalbalik ka asin ka. May suka. Asin. Huwag na daw yan. Isa ba niya bigay? Huwag ka natin ganun. Suka. Hindi ako. Thank you, Ken. Balot! Thank you so much. Lobat na. May sa di ginatang naman. Diyak inigtan libre ng suka. Isa lang walang suka. Ano, okay? Bahala ka na. Meron ka man dyan sa inyo, ka. Pag marami, pag 5 yan. Libre kahit kalatiin nyo pa. Uray itong gaganat to. Balot! Oh, nakita ka namin. Wag mong sabihin wala ka.
Bawal magtago. Bili na kayo ng balot! Sige lang. Gusto mo galing si Questo? Narinig ko guys, yung bulong ni Kuya Estong, 5 bilhin mo. Gusto ko ni Gigi. Pagod ka, Je? Kala ko nakakaroling na kayo ha. Maramihan rin diyo. Ilang kayo na? Dalawa daw. Ilang tinay? Isa? Hindi pa kayo. 16 po. Oh, tatlo na kasi tatlo kayo eh. Ay, apat kayo? Hindi pang low blood yan eh. Low blood. O, at least nabawasan ng dalawa. Ibig sabihin, wala pa kayo natindahan? Meron na. Ito guys, lagi nating suki ko mag-asal. Ay, nako. Sa pagkindaman, sa bayan sa sunod. Suki rin namin sa tricycle. Ay, alam ko na yung mga suki natin. Ay, kasi, mga yan. Yung pinsan nyo, 30 to 68. Mga regular customer. Ate, padiwan. Magkaya, bili ka na ng balot. Balot, pang patigas ng tuhod. Oo, eh. Ano to, balot with a boss. With a custom, Ken. Ito yung na para may pamayuda ka na. 20, 40, 60. So, ito yung design nyo rin papunta, o, di ba? Galing-galing talaga naman. Thank you so much. Para lahat tayo. Ang Ken, di ba? Oh, bigyan ng libreng asin at saka libreng suka yan. Magkano baga? 16 lang ang Ken. Mapapasubo yata. Ay, talaga mapasok ang Ken. Siyempre, ngayon lang yan ang Ken. Oo, ang Ken. Pagpabata to. Ano ba naman itong mga pamangkin ko lahat na lang ng papasok ka ng Para sabi ko, para mag-jogging ka, malakas yung tuhod mo. Di ba ang Ken, tuwing magagabay ka para malakas yung tuhod. Dito ano, hindi Balot sa puti. Ano yan? Ano Yun yan, ang inaayawan ko sa balot bagong ahit yan, Uncle. Yan ang inaayawan ko sa balot. Yung Ay, yung mabahok. Yung tinatapon ko. Yung ano masyadong maano na, malaki. Baka yung mapili mo, Uncle, palipad na. Maswerte yan, yung Kel, kung ano yung makuha mo dyan. Garingar, siyempre sabi namin yung binilhan namin, balot sa puti. Siyempre, hindi namin sure kung puti talaga to. Kaya ano, Pakadilaw. Hindi magkami maitim baka yung ano. nabudol-budol niya rin kami ay. Sabi ko rin, kung ilang days kasi. Oo, Dapat dapat one day pa lang tinatanong yan. nyo. Ako ilang day. Oo, kasi pagka sobra na yung ano. Paano kung yung- sabihin nila ay 2 days pa lang? Ano na yun? 5 days na. Mabuhok na. Dapat ano yung magandang ilang days yung katamtaman? So dapat alamin nyo. Tanungin nyo sa kanila. Alam nila Oh, at yun. least ngayon may natutunan kami. Oo, Di ba? oo, ganun. Sa susunod Tanungin nyo, kami. tanungin nyo pagka, Sunod po ay ilang araw na po. Ano po ba yung ano, yung pinaka magandang tempo? Yung hindi pa ilang palipad araw na. na ano. yung kagandahan ng balon. Oo, yung hindi siya mabuhok pa kasi ayaw ng customer. Yung iba naman gusto yung kuhan. Malaki. Paano nga yung mga, siyempre gusto rin nilang i-dispose yung ano. Oo. Sabihin nila kunwari, ay, kwan pa lang yan, 15 days. Oh. Napalaot na Yun pala, yata tayo. 13 pala, 13 days na. Magbili ka na kinde, nira. Naging manok na tayo. Marami pa kaming ibenta, oh. Di pa kami naghapunan. Kaya yung taga-sigaw namin, nagkukulay na. Gutom na yung taga-sigaw namin, guys. Pumili, baka matumpuan ko yung ano eh. Hindi, magpikit ka, tapos sabihin mo. Tapos yung buto niya, ang pero batong pala yun. No? Sabi ni Balong, oh, nakita niya si Stong nung nagbili kayo ng bek, ng baboy. Ah. Ala, si kuya ko ito! Sabi niya, sa Italy, na panood niya. Ah. Ala, si kuya ko ito! Balong. Roy, shoto nyo. Ay, ano? Ano. 20. Palitan mo na rin ang kilyang pitaka mo. Oy, may surti yan, iya. Ano yan eh, May sentimental may value. sentimental value yan. Nang dahil yan sa wallet na yun, ano, lumalago yung yaman. Hindi pa yun eh. Hindi pa yun. Dahil sa wallet na to. Nakahanap ka ng ano? 2.20 Uncle. Paldumpal daw yung wallet niya. Oh, kakapal ng laban. La, balot daw, oh. Nangangalabit ng... 16 lang balaw, hindi 18. na. Dito magpapariya tayo. Gusto mong asin? Asin suka. Suka? Suka lang. Suka lang daw. Ate, suka.
Alay, kainin niya na nga, oh. Oh, samahan ka muna namin. Tignan natin kung balot sa puti nga yan. Dali. Hindi kami napapahiya. Kasi hindi pa namin nabuksan yung balot eh. Naku, mali ka ng kwan. Nang buka sa kwan. Hindi, tama. Igupin mo na. Inggitin mo sila. Mainit, no? Oo. Ay, nga masarap eh. Inggitin mo sila. Laga, usok pa. Yung Ne? asay. Oh, mainit. Mainit. Nagpang sa limit mo. Baka masayang yan. Yan. Igupin mo na. Sarap, di ba? Nagimasin na eh. Igup niya pa lang. Ay. Alam, masalubong natin yung nagbabalot. Nagtinda na sila sa taas. Alagyan ko pa? Dating nga ako balot. Balot sa puti? Masarap yung pagbalot sa puti. Pagkakabalot niya. Oh, may nagasigaw din doon, guys. Na kami, guys. Asin, may asin dito. Sige mo asin. Asin. Hala. Sige, salamat ha. Balot! Yan na, sige, salamat. Balot! Kalaban sila. Tatlo din sila, guys. Nagtitinda. Dati mga buyer ko to ngayon. Balot! Dati kami nagabili ng balot nila. Masarap ba yung balot niya? Magkano yung balot niya? Ano na pa, ubos ma? Ha? Ubos na? Apat na piraso na natara. Aba, kadami pala eh. Inunahan mo kami ah. Magaling kami magtinda eh. Apat na lang daw natira sa kanila. Yung sa atin nilang pa, 30 pa. Balot! Wow! Wow! Mukhang may sahod na. 35, 85. Ay, tukak! Balot! Ay. Ilan na? Ilang piraso yun? Mga 5, 85. 85. Nagka-compute. Tayo sa mga anak ako, ilan na. Hala ka, nagkakagulo sa computation. Hindi ako pakain kain balot eh. Wow, buti pala natin na. Dati kung kay Dinoy, parang dinig ko, 18. 18 yun. 16 sa amin. Ayan, ite, sa amin 16 lang. Ano na? Kami yan 18. Ay, hindi pala tama. Wala tayong supot. Wala, ikaw din kasing pinaawot. Ani, wala kami supot. Lang sabukin na. Ilan na? Ay, ilan na? Anin, te. 4 supot. Vlog nga. Kadami yun eh. Hindi ko kayo balay. Hindi ko nga Lagay mo sa chat, ayun o, ibungaat mo na lang yung damit mo. Mainit eh. Hulog daw ni ate yung ko. Wala po kayong supot yan. May piso ka? Wala. Natinda guys. Dito ako. Nagdagang ko to eh. Ah, nagdaka niya raw. Yes. 16. Bale. 4. Anem. Ilan? Apat. Pili na yung suka nyo tayo lahat. 5. Ito lagay ko dito. 6. 6. Para 7. Anem? Magdagdag pa siya para 7. Pito daw. 7. Hindi ba na sila nagaganto? Lugi ka dyan, walang sila eh. Hoy, marami yan. Lagyan ko pa ng ganta? Suka? Oo eh. Alam mo na, pang ano. Ibon. Hala, si ate. Nabigay na nakalimutan pati bayo. Alam ka natawanan tayo. Ay, bili po kayo. Isa lang daw. But, Mainit po. Nay, may piso po kayo? Opo, may piso. wala daw. May sumita na kayo? Sakto na yun. Hindi matuktok ni nanay. Nay, sa ulo. Niliptikan. At dapat na dito, oh. Palagyan natin ng suka para hindi na tumihan. Ayaw. Asin na lang po. Ayaw daw. Ay, saan ka pa uwi? Na sa Batuide? Amantay. Tay? Ay, ape. Ay, Ping. Ay magtinda nga kami doon. Baka nagkakain din po yung mga kasama niyo po ng balat. Katakaw ka niya, oh. Inupuan niya si Binoy. Sino? Binoy, dito kami ngayon. Nag-upo kami dito. Na-late lang kami. Nasobrahan kami ng Marites dun banda eh. Marites kasi yung Marites. Usod Ontel. Thank you po. Thank you po. Saan ko kami nagbula? Palaka lang gusto niya yan. Ilan yung kay Kadugyot? 7?
Kunti na lang din pala eh. Ilan na lang to guys. Oh, di ba? Update tayo guys. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Oh, 16 pa. Times 16. 16 piraso pa. 36. Hanggang madaling araw yata tayo dito Ako magkain din ako ng balot. Bili na kayo ng balot! Pag di bumili, ibig sabihin kayo ay support! Bilihin nyo na to. Balot! Gising! Nasa tayo, matulog ka rin. Kayo ng balot! Pag di bumili, ibig sabihin kayo ay support! Balot pa! Balot! 16 pesos lang po. Yung sa nauna po kanina ni Sama Gising. Yes. Dito daw si tatay talaga. Dalawang tatay sa'yo. Hala, baka may vlog ka sila. Itlog ng pato sa bahay. Itlog ng pato. Iba din yung balot eh. Itik yan, nanay. O, itik mo naman. Ay, pato sa'yo. Iba yung itik at pato. Guys, pabalik na po kami. Bali. Pag hindi siya napaubos ngayon, papakyawin daw ni Gigi. Ano na lang yan guys, 12 pieces. Yes. Kay Kuya Billy daw apat. Tagdadalawa kami, oh. Grabe naman, Je. Baka masubra naman sa lakas ng tuhod yan, Je. Makabuo na kayo bukas. Bibilin daw ni Gigi. Sampo? 10. Ikaw na pili. Ayaw niya. Nagtaray na naman. Suka. Yes, suka. Huwag na. May sili ka doon? Ilan binili mo? 3. Magantay na sa danaon. Ganda ng sukli. Guys, may nagatago. Sabi ko sa'yo may garawa na. Dali. Nag-compute lang. Tago pa. Dali ba? Mag-hi guys ka na. Dali. Ilan guys? 48? Oo, 48. Ilang sukli mo? Wala, hindi makakompute na. Balasa nga. Bibi na lang mag-hello guys, oh. Ikaw na lang. Thank you very much. Uwi na rin kami. Kain ka na. Kami. Nagutom kami guys. Akin po. Tagdadalawa kami. Binili namin. Ang kinita namin sa 40 pieces ay 120 pesos. Wala, si Cooker ko hindi ka na diba? Meron pa dito, 3. Tagdadalawa lang tayo, diba? Save na natin yung 120 na yan. Saan to? Diba ang ginabutasan yung hindi yung matulis o yung hindi? Yung hindi yata. Bayaran mo yan Kasi kami nag-ibos gila ko na. Tagdadalawa lang naman. Deserve naman natin. Ang sarap. Kainin daw guys natin yung sisig. Hindi ako kumakain ng sisig. Sa'yo yung isa ko. Ang sarap. Ano mabuksan ito? Matulis? Kumakain ka ba ng ganito, Billy? Sa Amerika Yung meron. meron din. Dilaw lang tsaka yung bata yung puti tsaka yung sabaw. Pero hindi siya ganito na ano talaga. Ganito rin. Duck Ay, egg ito to eh. puti to Saan galing? Parang gusto kong kainin yung siso. Hindi siya dun yun. Pilipino din. Mga ano doon. Yung mga grocery ng Pilipino tindahan ng mga Pilipino. Ay, sorry po. Naharap pa yung naksat na kanin. Medyo ulam na ay yung kanin. Harap. Ito balot na balot to. Balot sa. Yan, kainin mo. Masarap yan. Hindi siya balot sa puti. Ito Ito, balot na balot. puti. Gusto ko yan. Yan o. Naasin natin. Kain ka na lang. Ito pa na lang. Hello, sarap na. Ito isang takmal lang. Ah, gusto masarap yan. Sabi nyo Kanina kanina. yan. Ngayon, hindi kayo magkain. Bigla ako nagutom. Ang layo ng nilakad namin. Kunti lang naman. Magkain din pala kaya. Sada kami pa'y barat-baratan. Ay. Shout out sa mga lahat ng bumili. Thank you so much. Sa Team Kadugyot. O, diba? Pala namin mabibigo kami sa Kadugyot. Yung pala hinabol din nila kami. Nakonsensya sila. So, hindi balik ko. Kawawa naman ng tila. Hindi tayo magbili. Salamat po ulit sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo sa aming simpleng vlog. Thank you Thank you so much. Kita-kits po ulit sa susunod na episode. Bye po. Bye po. Good night.
Ha?